Para mababa ang dulok. What is up guys, this is Boss John with Tropang Porkenyo. At once again, lumabas tayo ng Porak mga boss at nandito tayo sa may Magalang. Ayan yung Belle House of Beauty mga boss. Not sure kung tama yung pronunciation ko, pakicorrect nyo na lang kung mali. Belle is a French word na ang ibig sabihin ay beautiful soul sa salitang English. Ayan, located dyan dito sa may Magalang mga boss, katabi lang yan ng Americano Restaurant and Cafe in front of Magalang Fire Station. Malapit lang yan sa may Magalang Municipal Hall mga boss. At magbo-Valentine's Day na nga mga boss, no? What if kung i-treat nyo muna yung mga partner nyo bago kayo mag-date, or di kaya yung mga sarili nyo, no? Treat yourself with the ultimate experience na may o-offer ng Belle mga boss. Ika nga nila, no? Beauty begins with self-care. Yan. Dahil dito sa may Belle you can glow, relax, and rejuvenate mga boss. Dahil marami silang may offer sa inyo katulad ng mga non-surgical doctor procedure, Belle massage service, slimming, face and body contouring mga boss, basic and advanced facial treatment, at marami pang iba na may offer nila mga boss. Meron din silang hand and foot treatments, beauty, glutathione drips, may mga offer, may mga product din sila dito na pwede nyong i-avail mga boss, no? Dito sa may Belle marami silang offer na package na pasok sa mga budget ninyo mga boss. Ayan, kaya tingnan nyo na lang, panoorin nyo yung video natin ito kung ano yung ginawa nila kina BJ at Soy mga boss, dahil I'm not a professional para ipaliwanag sa inyo yan mga boss. Kayo na ang manood ng mga video natin mga boss. Maraming salamat mga boss. Tutuloy ko to. Ha? Meron na naman ako schedule sa 18. I shall return. Kasama si Mother Dragon. Sorry. Uy!